attention all across the alien nation. Everything is meant to be okay. Selfish dreams of tomorrow. We're not the ones I'm meant to follow. Boy, that's enough to argue. I'm the faggot America. I'm not part of a redneck agenda. Everybody do the propaganda. Paranoia. To a new caught attention all across the alien nation. Everything is meant to be okay. Television dreams of tomorrow, not the ones I'm meant to follow. Annie in the milk. Oh, my goodness, I've lost. Oh, ito po sa bahay, wala na siya. Actually, usually, wala na mga totoy, despite wala. Muna mga bad ko kay totoy pagkata. So, mami, halos wala mo na totoy. Hindi kita sa ayo siya, bakang tubuhan dito. Yung totoy ka nang daan. Halos na nandun ba? Namas na yan. Kaya sa mga bad ko sa totoy sa una. At natiguan na.
Eh, 7-Eleven na pa sa to, ah? Dili ba kay ako ang una ko na kani kay kanang mag grocery unta to nagbinyang sa to. Dito na pita sa paggawa.